First stop, first gas, Esitex. Ah, Tepilex na pala tayo. Ang pera. Oo pala. Walang ano ko. Gagaling Eh, hindi kita ba dito? kahit yan ang ligaya. Dahil sa ikaw ay Hindi kita natidinig eh. kahit konting pati. Mahina. Galing sa'yo. May labis ko ng ligaya. Magkano kaya? Kano? Twen- Hindi ko. 21? Kadali lang may isa. Hindi ka naman nadidinig ni ate. Daddy, kulang pa ng piso. Ha? Kulang ng piso eh. Wala akong piso. Ito na. Nahulog ba? Wala Tayo na. ng piso, baka may piso. Magkano? 8, 12, 8, 8. Magkano? 100? Ano pala siya? 58. Okay na? Okay na. 58 pala. Dito muna tayo. Lakas ako nga yung Ganyan, malakas ka. Pero pag sa express, di kita marinig. yan, hello, malakas na. Nawala. Nawala? Ayan, yan. Okay na? Bingi ako eh. Bingi ka? Eh di ikaw na. Hindi naririnig kita sa ano. Kaso hindi ko maintindihan yung salita mo. Naririnig mo yung sounds, pero hindi ko naiintindihan. Kasi daw masyado aantokin. Kasi sobrang bilis sa express. Nagitlag ako. Napisikit ako. Gimba na tayo, gimba. Lumakas ba yung boses ko dyan? Hindi. Ha? Ha? Lumakas yung boses ko? Oo, malakas. Pero pag sobrang bilis natin nagsasalita ka, hindi ko masyadong maintindihan. Alam ko nagsasalita ka, pero hindi siya malinaw. Hindi ka na inaantok? Hindi na. Sobrang bilis kasi sa express, kaya ako naantok eh. Hindi, tsaka diba, i-stretch natin yung katawan natin, kaya nawa. Tawag rito? Kala ko nga naghihilig ka na kanina eh. Kasi may nadidinig ako. No! Hindi ako pwede napipikit ako, pero hindi ako pwede matulog. Baka mahulog ako. Paano ka mahuhulog? Ha? Bakit ka naman mahuhulog? Baka mahulog ako, mapidlag ako eh. Mahulog ako. Ganda oh. Parang Ganda ganun naman. yung mga puno. Ganda oh. Bundok. Ganda nga eh. Kapit tayo dyan. Ha? Saan mo gusto? Wala ba kumakain? Bukas na ba? Bakit kakabukas pa lang eh. Yung ulam na ba? Meron naman eh. Ay, shucks. Stress din. Ah! Kaya pa? Kaya pa? Kaya pa kasi.
Bumabangking tayo, mabagal lang. Tingnan mo nangyari. Ay! Ano nangyari dyan? Di dumiretso. Bakit? Siguro nawala ng control, dumiretso, bumangga. Dali. Mga ano, Ano yung tinitignan na yun? basket. Pahuli ng manok? Hindi. Yung lalagyanan ba ng ulam? Ang laka na wala. Wala pa sa lamesa. Off-road. Off-road. Kasi nga bawal sila may stop dad. Malamang may ginagawa din siguro. Oh, grabe naman. May aksidente. Pwede ba kami mag-diretso, kuya? Ay, Okay lang? okay. Abutin ba tayo? Hindi naman eh. Huwag kumusog ka doon. Cute. Aksidente. Ay! Ay! Ang haba. Grabe ang haba. Ay, hindi. Ito na yung last. Hindi, ang haba nga. Diba? Sabi ko nga sa'yo pag may na-aksidente dito, sinasabi ni Lordy, naabot ng araw. Ayun na, Isabela. Yun! Here we go now. Batman scoop on the mic, mixing the mix on the wheels of steel. This is what I was fucking born to do. Yes, let's go. One, two.
from the top. Let's go.